Kumusta mga Grade 8 students? Welcome sa School Career 101. Sa video na ito ay pag-aaralan natin ang Grade 8 Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig, Araling 10, Ang Pinagmula ng Tao. Bago mo na ang lahat kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag kalimutan na mag-subscribe sa School Career 101. Pwede mong ihit ang icon below. Para mak makita mo ang playlist, iklik mo ito at pumunta ka sa playlist section at doon mo makikita ang playlist para sa grade 8 araling Panipunan. Once again, pwede mo itong panuorin or i-binge watch kung ikaw ay naghahanda para sa isang pasulit, major exam, quarterly exam at iba pang mga paghahanda or pagre-review na kailangan mong gawin. Ngayon ay magsisimula tayo sa ating panibagong talakayan which is ang Arlene 10 ang pinagmulan ng tao. Narito ang mga dapat nating tandaan tungkol sa aralin na ito. Pag-aaralan natin pag natin ang tungkol sa pinagmulan ng tao. Ano ang paliwanag ng makaagham tungkol sa pinagmulan ng tao? Batay sa makaagham ng pag-aaral ng pinagmulan ng tao, nakita ang mga ninuno ng tao na may 2.5 milyon taon na ang nakakalipas sila ang mga homo species. Homo na nangangahulugang nag, nagtagumpay makiayon sa kanilang kapaligiran at nagawang harapin ang mga hamon ng sitwasyon noong sinaunang panahon. Dapat din nating tandaan na may tatlong pangkat ng homo species na nabuhay sa daigdig at naging mga ninuno ang mga kasalukuyang tao. Pag-aralan ang diagram, bibigyan kayo ng diagram, at pag-aaralan natin bawat species na siyang may kinalaman sa teorya ng evolusyon ng teoryang evolusyon ng tao mula sa pagiging ape hanggang sa paglitaw ng Homo sapiens. Narito ang unang diagram, narito ang unang bahagi ng ating diagram. Sinasabi na ang tao ay nagmula sa ape o chimpanzee. Ang chimpanzee naman ay sinasabing pinapalagay na pinakamalapit na kaanak ng tao ayon sa mga siyentista. Pagkatapos ng ape at chimpanzee, sumunod ang Australopithecus. Ang Australopithecus ay sinasabing ninuno ng mga makabagong tao. Isa itong ape na may kakayahang tumayo ng tuwid. Ang patunay ng Australopithecus ay walang iba kung hindi si Lucy. Si Lucy, ang pinakatanyag na Australopithecus na natuklasan ang mga labi noong 1974. Pagkatapos ng Australopithecus, ay sumusunod ang Homo species o ang mga spe Homo species. Ang mga Homo species ay binubuo ng mga sumusunod. Ito ay ang Homo habilis, Homo erectus, Homo sapiens, na kilala bilang mga pangkat ng mga homo species. Now, ngayon, ano nga ba ang dapat nating tandaan? Pagkaraang lumitaw ang mga homo species, particular na ang homo habilis noong dakong 2.5 milyong taon, ang nakaraan, nagsimula na rin ang panahong paleolitiko, ang unang yugto ng pagunlad ng kultura ng mga sinaunang tao. Mahalaga ding dapat nating tandaan Narito ang iilan sa mga sikat na mga sinaunang tao sa panahon ng prehistoriko or prehistoric period. Ang mga Homo sapiens ang pinakahuling species na ebolusyon ng tao. Ang Homo sapiens neanderthalensis na namuhay mula 200,000 200, 200 000 to 300,000 taon BP. Higit na malaki ang utak ng Homo sapiens kung iaambing sa mga naunang species, kaya nangangahulugan na higit ang kanilang kakayahan sa pamumuhay at paggawa ng mga kagamitan. May mga patunay na may kaalaman ang Neanderthal sa paglilibing samantalang ang Cro-Magnon ay lumikha ng sining ng pagpinta sa mga kuweba. Narito ang kaibahan ng mga buto ng mga nasabing species. Narito ang Homo sapiens neanderthalis ang buto at ang buto ng Cromagnon. Sana ay naging malinaw na sa iyo ang tungkol sa pinagmulan ng tao. Sana ay may natutunan ka. Ngayon, ang gagawin natin ay magkaroon tayo ng gawain sa pagkatuto. Kumuha ng isang buong papel at sasagutin natin ang mga sumusunod na gawain. Batay sa natalakay na aralin, ipaliwanag ang katangian ng mga sumusunod bilang pani, bilang mga pinaniniwala ang pinagmula ng tao. Una ang ape at chimpanzee, pangalawa ang Australopithecus, at ang pangatlo ay mga halimbawa ng Homo species. Ipaliwanag din ang Homo sapiens, Neanderthalis, at ang Cro-Magnon. Maraming salamat at yon ang ating aralin para sa pinagmula ng tao. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel, School Career 101. Once again, i-click mo ang icon at under sa icon ay nandoon ang playlist section at doon sa playlist section ay pwede mong i-click ang playlist ng grade 8 Araling Panipunan kasaysay ng daigdig at pwede mo yung i watch kung ikaw ay nagahanda para sa isang pasulit. Yun lang at maraming salamat at magkita-kita tayo para sa susunod na Aralin Magkita-kita tayo para sa Aralin 11. Maraming salamat.